Yo, hoy! Inaanak kong pogi! Halika! Susman, may iba pa baga akong pamangkin na pogi. Halika! May ibibigay lang si Ninong. Halika, halika, halika. Uy, si Ninong! Anong ginagawa mo dito? Takot mo din ang bakita. Ay, dami mo ng utang sa akin. Tatapo na ako. Actually, napadaan na ako dito upang iabot sa'yo yung aking pamasko at sandali ka. Ay, sus, pati. Asinsado ka na pati, tabanong. Hindi ba't hindi ako nakapag-abot sa iyo nung nakaraang Pasko? Kaya ngayon, eh! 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 Ito, 20,000. Pagtiyagaan mo na. 20? O baka sabihin mo naman, napakahina ni Ninong. 20,000 na ang binibigay sa'yo na anak. Check mo, Gcash mo. Check mo. Gcash ko? Paano mo nalaman ng Gcash ko? Eh! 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 Ah, pumasok na yung 10,000. Sabi. Pag may kulang pa, may kailangan ka, text mo ako, chat mo na ako sa Messenger, okay? Okay, punta na din ako. Baka mahuli pa ako sa flight ko. Uy, thank you, Dino. May cash na ako, may Gcash pa ako. Tapos may papadala pa sa akin. Eh! Para naman yata napakasaya mo, anak. Day! Binigyan ko ni Ninong pamasko. Cash sa Gcash, tapos bibigyan pa ako. Nakita ko, pinamaskohan ka rin yung Ninong. Pero alam mo, dapat merong magtago ng iyong mga salapi upang hindi mo wala. Sakit to. Sakit. May bulsa ko. May bulsa naman ako. Hindi mawawala yan. Mawawala yan sa'yo. Akin na. Akin na. Akin na. Mawawala ko sa'yo.